Isang araw mga man ay may nag-invite sa akin. Isa siyang fast food restaurant na sikat sa ibang bansa na meron na rin dito sa atin sa Pilipinas. Pero bago ang lahat mga man ay lalambingin muna natin ang ating pusa. Ang pangalan niya pala ay si Yuki. Meow! Oh, di ba mga man, nandito na agad tayo sa Nepo Mall Dagupan. Harap nga pala siya ng Universidad de Dagupan o UDD kung tawagin. Lalakad ka lang ng konti mga man at makakarating ka na dito sa Wendy's Arellano Dagupan. Ito nga pala yung second store nila na meron dito sa Dagupan City. Sa wakas mga man ay magre-ribbon cutting na sila. Andito nga pala yung President at CEO ng Wendy's Philippines at si Ma'am Brittany. Andito rin pala si Mayor Belen Fernandez at si Vice Brian Cua. Congratulations po! Tapos ng ribbon cutting ay pumasok na tayo sa loob. Ito nga pala yung opening program ng Wendy's Arellano. Kita ko si Wendy's na sumasayaw kasama ang mga crew. Dito nga mga man ay kailangan natin mag-toast para sa milestone ng Wendy's Dagupan. Cheers para sa Wendy's Dagupan at sa mga nabigyan ng trabaho. At nandito nga pala si Pangasinan Nomad at si Boss Ringo. At nandito rin si Miss Megan Chapno. Hello po. Grabe mga man, ang sarap na mga pagkain dito. Good trip na naman ng mga vlogger. Ito nga pala yung ilan sa mga pagkain nila dito. At meron silang macaroni salad, burger at fries, at bagong chimichurri chicken salad. Nagpre-prepare na rin sila ng makakain namin. Thank you po. Ito nga pala yung menu nila dito sa Wendy's Arellano. Ang lagi ko nga palang in-order dito mga man ay kanilang wata box, frosty, at yung taco salad. Yung mga pabitbit palang hinanda si Wendy's para sa aming mga vloggers. Shoutout nga pala dito kay Ronan's Adventure, Sir Rods, Pangasinan Nomad, tapos si Gino TV. Syempre nandito rin tayo, nagpa-picture tayo kay Ma'am Brittany. Thank you po, ma'am. Ayan na nga, mama. Nakuha na natin yung sa atin. Thank you so much, Wendy's Arellano Dagupan. Solid kayo. After ng program, mga man, ay nag-order na tayo ng ating kakainin. Tamang kaway lang tayo sa camera. Ito nga pala yung itsura sa loob ng Wendy's Arellano Dagupan. Open sila mula 8 AM hanggang 10 PM ng gabi. Ito nga pala yung kakainin natin sa tanghalian. Chicken at fries. At syempre, meron tayong panulak na soft drinks. Food trip na naman ng mga vlogger. Ito nga pala yung price nila dito. Napaka-cute. At ayun na nga ang ating main event mga man. Kainan na. Unang subo. Thank you Wendy's agad. Di mala. Nagkamay na ako dito para madaling kumain. Tamang kain lang tayo ng fries. After naman natin dyan ay nag-unboxing tayo ng binigay ni Wendy's. Meron tayong drawstring bag at mug. At meron din tayong gift certificate. Shoutout nga pala sa mga masisipag na crew ng Wendy's. Hanggang dito na lang muna ang video natin mga man. Like, comment, share, and follow tayo mga man. Maraming salamat. Peace out.